Hello! Welcome back to our channel. So today, gagamitin ko ulit ang aking instant pot for another dish. So this time, we're making Osso Buco. So Italian dish to. Actually, first time ko palang gagawin. So let's see if it's gonna be as delicious as they say. Kasi marami nagpo-post na masarap daw tong recipe na to. So kahit naman wala pala kayong instant pot, you can make this. So mas longer lang yung cooking time or kapag regular pressure cooker, pwede rin. So let's go. Let's make some Osso Buco. Medyo marami ang ingredients ng Osso Buco kaya sasabihin ko na lang as we go along. And ilalagay ko din sa description box below. Pero ang main ingredient ay ang beef shanks na ginagamit din sa bulalo. I-press muna natin ang saute button sa instant pot and maglalagay tayo ng konting flour sa isang plate. Then maglagay rin tayo ng konting salt and pepper. Kailangan kasi muna natin i-brown ng beef. Maglagay tayo ng 3 to 5 tablespoons na extra virgin olive oil sa ating instant pot. Then, pag mainit na, i-dip muna natin sa flour mixture ang beef. Then, ilagay natin sa mantika for about 1 minute on each side. After nila mag-brown ay ilagay na natin sa plate, then iset aside muna natin. Pagkatapos ay maglagay tayo ng 2 tablespoons na salted butter sa pot. Then, maglagay tayo ng 1 whole na chopped onions, 2 stalks na celery na nakaslice, and 1 carrot na nakaslice din. Gisahin lang natin lahat until medyo translucent na ang onions. Then, mag-add na tayo ng 1 cup na chicken broth, or in my case, 1 cup water na may half na chicken cube. Maglalagay din tayo ng 1 cup na white wine and 1 can na crushed tomatoes. Then, mag-add tayo ng 1 tablespoon na tomato paste, 1 teaspoon seasoning salt, 1 teaspoon rosemary, 1 teaspoon thyme, and 1 bay leaf. Mix lang natin ng konti, then isoli na natin ang meat, then i-close na natin ang instant pot. I-pressure cook natin on high for 45 minutes. Habang hinihintay natin matapos ang beef, gawin na natin ang gremolata. Sa isang food processor, maglagay tayo ng half cup na flat leaf parsley, zest of 1 lemon, half teaspoon salt, 1 teaspoon extra virgin olive oil, at muntik ko na makalimutan ang 3 cloves na garlic. I-process lang natin until fine na, or pwede rin naman dikdikin to sa isang mortar and pestle. Then ilagay na natin sa isang bowl, then iset aside muna natin kasi pang topping to. Pagtapos ng time, i-manual release na natin ang instant pot, then i-adjust natin ang seasoning at this point. Medyo kulang sa alat so mag-add ako ng around 1 teaspoon na kosher salt or less kung regular table salt ang gagamitin nyo. Then optional itong step pero para maging thick ang sauce, pwede tayo maglagay ng cornstarch slurry. Maglagay lang tayo ng 2 tablespoons na cornstarch and 2 tablespoons na water sa isang bowl, then i-mix natin, then ilagay na natin sa ating stew. Ayan, ready na ang Osso Buco. Ilagay na natin sa plate and i-top natin with the gremolata. Ang bango niya, amoy matomato and very beefy. Ayan, so luto na ang ating Osso Buco. So, ano siya, medyo similar sa Kaldereta yung smell niya. Pero I'm sure iba yung taste niya. So, let's try this na. Actually, parang yung medyo similar sa Kaldereta pero hindi siya kasing heavy. So, more on tomatoey side siya. Tomato talaga siya. Tapos, feeling ko yung talagang nagme-make ng dish na to yung etong gremolata, yung green. Kasi parang mas nagiging fresh yung pakiramdam or yung taste niya kapag meron nun. Baka masyadong heavy kasi kapag wala yung gremolata. So, definitely, part talaga siya. Hindi pwedeng mawala. Yun. So, I think, hindi ko alam kung kinakain to with rice, pero I think bagay siya with rice. So, yun. Ito na ating, ang magiging dinner namin mamaya. So, I hope nag-enjoy kayo sa video. If you did, don't forget to like and subscribe if you haven't done so. So, see you sa next na video. Bye!